Bato! Yo, Wardzo! Usa kaming gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie tungutin sab ninyo ng mga sa tagtahuran ini mga orasaha sa mga gising na gising pa ngayon. Kumusta mo sa man ang ating gabi? Ayan, mas lalo pang umiinit po ang ating panahon. Napansin ko lang, no? Malapit na po ang matapos ang buwan ng Abril. It's getting hot in here. Ayan, kaya kailangan uminom pa ng maraming tubig. Ayan, hindi maraming alak ha. Ayan mga kabisyo. Ayan, syempre naman may mga ilang lugar din siguro mga kabisyo, no, na inuulan na rin, no, may konting ulan at saka good thing, no. Pero eto lang yun mga kabisyo, no, nakakatakot lang kasi kapag nasa extreme ang panahon. Halimbawa ngayon, sobrang init ang panahon. Ang nakakatakot nito mga kabisyo pag tag-ulan na naman, no. Nakakatakot kasi baka extreme din yung ulan din yan mga kabisyo. Kaya kailangan din natin ipagdasal, no? Ay nako mga kabisyo. Ngayon, nagrereklamo. Marami tayong nagrereklamo sa sobrang init po ng panahon. Ang tindi po ng sikat ng araw. Ang problema nito, bibigyan na naman tayo ng ulan. Magrereklamo na naman. Ayan. Eto na. Hello, shout out pala sa mga nakatutoy. Ayan si Rap Cornelio, no? Uncle Totoy, mga Cornelio family from Santa Maria, Bulacan, no? Thank you very much sa inyong pagtutoy. Ayan si Jeremy Gamones din, no? Maayong gabi, Idol Toy. Musta naman? Bisag wala ko sa na magsigig message tol. Idol Toy. Kada gabi gihapon ko nagapaminaw sa imong programa. Pa-shout out Idol Toy. Naglanog-lanog ka diri ang Love Radio karong orasaha sa may Green Gate Subdivision. Malagasang imos, dagang salamat Idol. Og hinaot nga magdugay pa yung programa. Hehe, amping permi. Unsa man is Jeremy, usa ni ka PSG ba ni? Police sa gate. Siyempre, di natin pwedeng kalimutan ang kainan, no? Sana makadalaw kami dyan siguro, no? Ayan, shout out kay Marichu. Oo, nakatutoy ngayon, no? Marichu Panogat, saka dyan sa may Belfast Canteen, sa may Fairview. Ayan, sa may katabi lang po yan ng SM Fairview. Oo, salamat sa pagtutoy. Marami. Gusto namin tikman siguro yung ulam dyan, no? Ano bang paboritong ulam ni Uncle Totoy? Paklay. Humba. Grabe. Nilat ang baka. Grabe. Lahat na siguro mga pagkain dyan, no? Alam mo, ganitong oras talaga mga kabisyo. Nakakagutom, no? Ayan, shoutout din kay Myrel Arostique. Pa-wash out naman, Toy. Kami call sa GC po namin sa mga poging Grab drivers na nakatutok kami sa'yo. Si Raji, Bintoy, Biboy, Toto, Arman, Junior, Dodoy, Berto, Jojo, Banjo, Marlon, Nonong, Miloy at Bongbong. Maraming salamat sa inyong thanks and more power sa programa Uncle Totoy. Yan, salamat din sa iyo. Si Glenn Odtuhan din, no, nakatutoy, no. Na-miss daw niya ang kanyang ex pa, binabate pa. Taga Santa Maria. Razel, nasa Quezon City siya. Wag mo na, mag-ex na. Wag. Ay sus ko, Ginoo. Ang babae, hilakan? Ay, pakamatyan. Anyways, balik po tayo sa ating pinag-usapan dito mga kabisyo. Itong tungkol po sa paglalagay po ng tattoo. Ng mga pagkakaroon ng tattoo at na pinagbabawal na ngayon sa mga pulis ngayon, no? Okay, yung sinabi natin na ang sabi nun, kapag naaprubahan na yung naturang memorandum circular, may batas na, ayan, basic, kailangan pa bang i-memorize yan, no?
Hindi na pwedeng magdagdag pa ng tattoo dyan. So sa mga incoming gustong magiging pulis, nako, ingat kayo. Hindi na po pwede yan. Pag meron kayo, kailangan ipatanggal talaga yan, no? Kahit sabihin mo pa na nasa may bandang kigol pa yan. Di ba? Ay nako mga kabisyo. Ayan, no? Basahin natin yung mga may mga message pa. No? Ito lang yung masasabi ko naman na mga kabisyo, no? Depende po kasi yan, no? Para sa akin, no? Yung mga nag-comment sa ating fan page sa Totoy Bato Official, ito komento lang po ito, reaction lang po ito sa naturang post, no? Sa naturang memo. Pero siguro naman sabihin natin na yun, na pagpapahayag ng personal mong freedom yan, pero yun ang sinasabi natin, pag pumasok ka na sa naturang institution, may sarili din niyang mga batas, may sarili din niyang mga alituntunin, regulations na kailangan mong sundin. Kasi alang-alang din yan sa naturang grupo sa institution na paningin naman ng tao, no, na mas nakakabuti. Di ba? Kagaya nung araw, yung paliliitin yung tiyan, maraming nagrereklamo, pero in the long run, nakikita nila na maganda pala. Kasi unang-una, pag maliit yung tiyan mo, poging-pogi kang tingnan, di ba? Pangalawa, pag may hahabulin siguro na kidnapper o kaya kawatan na habol, paano pag malaki yung tiyan mo, di ba? So, ito po, pinag-aaralan po siguro itong mga kabisyo. Hindi naman yan basta-basta na ipa-implement. Ayan, nag-aralan niya ng masusing investigasyon para magkaroon niya ng naturang batas na. Okay, so daghan kayong salamat mga kabisyo sa walang sawa pong pakikinig at panonood sa ating Facebook Live dito. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato, gabi-gabi yan. Monday to Friday sa programang Totoy na Love. I-awards. So salamat kayo mga kabisyo. Ugmas buntag, no? Bukas sa Feel Good Morning, 5 a.m. kasama si Uncle Degol at saka si Tanya Chinita. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Marami pong salamat sa pagtutoy. Tutoy na po ugma, alas 9 hangtod 12 midnight. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!